Yo, what's up? WGC para sa channel ko ngayon today. And today, ang project nito is lagyan ng steel wool yung Apido exhaust. Wow! Ano bang Siniksik muna natin yung fiber, tapos binaon natin paloob, siniksik na maigi. Then bago siya lalagyan ng steel wool. Tapos ganito ang paraan paano ikabit ang steel wool. So, Ibilogin mo muna sa gitna, steel wool. then bago mo siya isalpak dito sa butas na to, sa pagitan ng bilog na yan. Anong result dito kung sakali? Lulutong yung tunog niya, mas Ayun. bubuo. Unlike before kasi na parang basag siya. Ayos yun. Ayan, sisiksik mo lang. So ilang steel wool ang nilagay mo? Tatlo Tatlo yung nilagay niyo. Tatlo lang. Huwag nyo sosobrahan kasi pag sinobrahan nyo, hindi na makakainga ng gusto yung exhaust nyo. Yan, ganyan lang. Bibilogin mo lang sa gitna. Then, salpak. Alpak, tapos siksik. Sisiksikin mo yan. Easy lang yan. Saglit lang yan. Wala pang ilang minuto yan. Ayun, sa mga naka-Apido exhaust. Ito magandang maganda Ayan. style para gumanda yung maging lumutong yung tunog. Check natin mamaya. Tunog big bike. Check natin. Huwag mo ng Yung motor niya, Raider 150 carb. Wow! Ayan, oh. Nagmarilaki na yan. Yun. No? No? Kaya lang, hindi makapag-rides ngayon eh. Andyan. Tapos na, check niya. Standby tayo for the sound check. Sa tenga. Yan ang sinasabi. Bumbo yung tunog niya, maganda. So yun, sa mga naka-Apido, ganito gawin nyo. Try nyo. Hindi masama, hindi naman masisira. Pero try din natin, mas nakakabit yung pinaka head nung chicken pipe niya. Ito yan. Oh. Yan, lalagay nyo yan. Ito. Para mas maangas, diba? At kinakabit na ang chicken pie. Ito yung chicken pie. Mas buo na. Sound check ulit. Bye! Emong! Ayos! Yun! Kano ko na. So yun! Maganda yung tunog. Yun na lang yung mga affordable na magpapaganda ng tunog ng pipe natin. 45 pesos lang, magagawa mo ng Steel wool. paganda ng tunog ng tambudyo mo. Hindi kahit na pa na yan, pipe, kahit na siya, stock pipe, pwede yan. So yun guys ha, nakakuha na naman kayo ng idea. So sa susunod na vlog na lang natin, ride na yun. Okay? Bye-bye!